dapat mag-present tayo ha. 10, 5, 2, 1. O sino na mag-present? Dito na ang blue team, dito na ang blue team. Walang makakatalo, panalo ka panalo. Go, go, blue team! Go, Ibay! Go, go, Ibay! Go, Ibay! Go, go, Ibay! Go, Ano ba yung practice ba kayo? Go, go, yellow! Go, go, yellow! Go, go, yellow! Para mag-deal! Para para team! Para para team! Oh! Team kami ang ano! Wala, may nanalo na talaga, may nanalo na. So, ang nanalo ay... Red team! Kahit na mainitan! Kahit na mainitan! Di kami paiiwan! Di kami paiiwan! Kahit anong mangyari! Kahit anong mangyari! Caspar roofing number 1! Caspar roofing number 1! May siro! May sarap! Yung next natin na gagawin ay, syempre, team building, magkikreate tayo ng tower. So, bala na kayo kung anong gagawin yung tower. Basta kailangan yung pinakamataas na tower, siya yung mananalo. So, light lang to na games kasi nakakain kayo, di ba? Human tower yung gagawin natin kasi wala tayo ditong construction materials para magtayo tayo ng tower. Di ba? Okay, game! 1, 2, 3, 4, 5, go! 17, 16, 11, 10, 6, 5, 3, 2, 1. Up! Stay! Take a picture! Bariyan mo lahat! Okay, may panalo na! Yellow team! Yes! Yellow team! Yung kanina, yung nanalo sa grouping, yung white at saka yellow. Tapos yung pangalawa, sa chairing, ang panalo ay red. Tapos yung sa human tower, ang panalo ay yellow. So yung next natin na palaro ay Guys, listen! Gagawin natin ngayon batch by batch. ang mananalo dito, yung champion na mananalo ng 10,000 pesos. Ano ba yung nyo? Kaya galingan nyo. Next, mga susunod ay 5,000. Second and third ay, hindi naman, lahat mananalo. Okay, good. Five, 4, 3, 2, 1, go! Atras! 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 Balik! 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 Atras! Ibabalik! Pag natumbay, babalik! Balik! Balik! Walang kamay! Walang kamay! Walang kamay! Walang kamay! Kamay sa likod! Go, go! Relax lang! Relax lang! Relax kayo! Bagsak mo! Yan, balance. Take your time. Gar, kampiyon mo, Gar! Ano yung ba? Ugasan nyo na! Ugasan nyo na! Ugasan nyo na!
Hugasan yung lobo. Sabunin nyo. Lamang tayo na. Sabunin. Atras! Kuya, medyo pa iglayilayin mo kuya. Silang. May agot na ganyan kuya. May agot na ganyan to kuya. Silang. Ako na sigipin puro. Huwag mong lumog lang. Pangit. Yan din yung lobong gamit. Patay na, ang red. Iba yung lobo niya, hindi bilog talaga eh. Pahaba, kaya kailangan marami na. Championship! Pink versus red! Okay! Saan kayo? Anong color nyo? Ang pink, grabe wala ang red! Okay, game! Kaya yan! 5, 4, 3, 2, 1, go! Okay nang doy. Okay nang Paul. Walang political. Talagang nagkataunan talaga na yung color ay red at saka pink yung magkalaban. O dahil dyan, meron kayong 10,000 pesos! Bilis! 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 Ganyan ba? Ganyan ba, Mama Paul? Tapos! Bilisan mo! Lakas! Sabihin mo! Bola! Ang dami mong sayang buwan! Okay, time stop now! Ilan lang naman? Ilang may laman? 2, 4, 6. Okay, anim na top na may Paul. And 3 minutes. Tama, and 3 minutes. Okay, timer set, no! Magandaan, baka matuto. Yun! 5, 4, 3, 2, 1. Okay, time's up. 8, okay, yay! Muna, red. Next. Salain mo. Yan. Yun. Seven. Red. 8 na lang yung red. Ready, get set, go! Hindi
It's a time! Timer start now! Kapag mababa, pwede mo saluhin, Jeff. Saluhin mo pag mababa. Take your time. Yan. 45 seconds. Oh. Ano? 5, 4, 3, 2. Oh, wala na. Alam, tatlo kayong championship. Tatlo ngayon yung maglalaban sa championship. Red, blue, and white. Okay, get ready. Now! Isusuot ng maayos. I-grade namin yan. Yun, okay na yan. Makadalawa ka na. Okay na yan. Tama na yan. Dapat maganda pasot, ha? Sabi mo. Yuko. Champion Blue! Yeah! Oh, di ba? Alam nyo, sa larong ito, hindi ito pagalingan. Di ba? Kailangan pag-diskartihan at saka kailangan matalino tayo. Hindi ito palakasan. Pagalingan at saka pag-diskartihan. So dito natin nakikita kung talagang yung bawat team ay may pagkakaisa, may pagtutulungan. So para sigurado, champion! Oh, group picture! Ikaw! Yay! Yay! Standby lang, standby! Okay, dito sa area na to, may makukuha kayong barya. Pag nakuha yung baryang yon, pag nahanap nyo, merong premium 5,000. Merong 20 pesos dyan, papalitan ko yun ng 5 piso. Papalitan ko yun ng 5,000. Okay, timer start now! Ayun, it's a prank! Dahil dyan, actually ito ay tinitest ko talaga kung sino yung nagsasabi ng totoo or hindi. Kung sino yung mga honest. So kitang-kita nyo naman, yung Team Caspar ay napaka-honest, di ba? Hindi sila kumuha ng 20 pesos para ipakita na nananalo sila. So yung totoo nun, wala talaga akong tinago dyan. So dahil dyan, panalo kayong lahat. Congratulations! Thank you dahil naging honest kayo. So yun, that's the end for my video and I hope nagustuhan yung video ito. Day 2 ng aming team building. So dito lahat nasusubok yung kakayahan, yung talino, at saka galing at diskarte ng bawat empleyado. At saka kasama doon yung character ng isang empleyado tulad ng yung honesty. So yun, I'm Paul Castillo of Caspar Roofing and remember, lagi po namin pinapaalala, umulan man, umaraw at bumagyo,
Ang buong Team Caspar ay laging nandyan. Safety, safe life, see you in the next video! Yo!